Magandang umaga. Ako po ay nandito sa Utah, USA. Shout out sa mga kasama ko dati sa Marlboro, sa Philip Morris Philippines Manufacturing Incorporated. Ako po ay hinihingal guys kasi umakyat ako dito sa bundok. Kaya na shout out ko ang dati ko mga kasama sa Marlboro kasi sa Marlboro po ako nagtrabaho nung ako ay nasa Pilipinas pa, nasa field sales po ako. Ang popular kasi na marketing ad ng Marlboro is come to where the flavor is, come to Marlboro Country. Ang Marlboro Country ay nasa Moab, Utah, USA. Ang Moab, tiningnan ko sa Google Maps ko, is 35 minutes lang from here sa location ko. Ako po ay nandito sa scenic overlooking view along Interstate 70 going west pa California. Nagkataon kasi na ang ruta ko ay papunta ako ng California galing ng Toronto, Canada. 5 days trip. Tapos dadaan ako dito sa Utah. Dumaan ako since nag-umpisa ako sa Toronto, Ontario. Dumaan ako ng Michigan, Indiana, Illinois, Iowa, Nebraska, tapos Colorado, and then ngayon Utah, mamaya Nevada, tapos California na. 5 days ang biyahe ko po. Nagkataon na ako ay dadaan dito sa Utah, malapit sa Moab, sa Marlboro Country. So guys, dito from Colorado pumasok ako ng Utah, drive na ako ng 5 hours. Ang makikita ko ay lahat ganito, mga rock formation. As far as your eyes can see, ang makikita mo ay mga ganito. Yan o, gang doon, rock formation lahat yan. First time kong nakadaan dito. Napakaganda ang mga scenery, no? Mga rocks. Walang agricultural plantation, yung mga farmlands. Nandun sa Nebraska ang mga farmlands. Ako ay nagpapahinga ng 15 minutes dahil nandito na ako. Nais kong ipakita sa mga kasama ko dati sa Marlboro yung sigarilyo po, yung Yossi. Yan. Hindi ko inakala no na ako ay makapunta dito kasi dati yung Marlboro Country nakikita ko lang sa calendar. Yung mga bundok makikita ko. Ang hindi ko lang nakikita dito ay yung mga cowboy. Wala na akong makitang cowboy. Hindi, pababa na ako guys. Andun yung truck ko. Nagpapasalamat na rin ako sa company ko, sa trabaho ko ngayon, kasi ako ay nagda-drive across Canada and USA. Napupuntahan ko yung mga lugar-lugar. Ako po ay isang truck driver from field sales sa Pilipinas, naging truck driver dito sa USA and Canada. Again, shout out sa mga dati kong kasama sa Marlboro. Paalala lang sa mga naninigarilyo dyan, kung pwede mag-stop kayo ng pagsigarilyo kasi hindi maganda sa health. Dapat healthy living, ha? Ako ay tutuloy na kasi mahaba-haba pa, pero final ko na to, last day ko na to ngayon. Ako ay nasa destination na, mga 9 hours na lang ako ay nasa customer na ng delivery ko. Circle check na lang muna. Ang dati po
Ang sasakyan ko ay Ford Ranger. Yun ang work tool vehicle. Ngayon, ito na. Malaki. Freightliner Cascadia. Tractor trailer. 73 feet long ang haba. Napakalaking truck. Ako ay isa ng truck driver po dito sa USA and Canada. So hindi ko inakala, galing sales, ngayon ay na driver na. Alright. At ako ay tutuloy na. West for 145 miles. Grand Canyon National Park, Lake Powell. Nandito ako ngayon sa I-15, State of Nevada. Kakapasok ko lang dito sa Nevada, galing sa Arizona, Utah, Arizona, tapos ngayon Nevada. Dadaan ako mamaya doon sa Las Vegas, tapos California na. Nag-circle check lang ako dito guys. Chinek ko lang, no, mga 3 hours na akong nag-drive. Ginagawa ko kasi ang vehicle circle check every 3 hours or 4 hours. So, napakainit dito, grabe. 39 degrees. I-15. Bundok pa rin pero may mga green na kulay. Di katulad kanina sa Utah na talagang bato, rocks, bundok. Grabe, napakainit. Woo! In 500 meters, turn right on West Prim Boulevard. Turn right at the traffic light. In a quarter mile, turn right. In 300 meters, arrive at Pilot Flying J, on the left.